Uh, medyo maraming nagulantang ano po, um, and there are pros uh, and uh, there are anti dun sa uh, idea na uh, maaaring gawing star witness itong si uh, Alice Go because um, I think the uh, reason or rationale behind is that baka siya yung lynchpin dito sa mga pogo operations not only in uh, Bamban but in other areas as well. Can you can you explain to us kung bakit na uh, bakit po niyo naisip yung idea na maging star witness itong si ano si Alice Go? Peter, ako iiwan ko na lang sa mga abogado natin sa gobyerno kung pwede siya maging star witness uh, dahil yan ay technical in aspect at very legal in aspect yan. Pero naniniwala ko na si Alice Go alam niya itong negosyo ng Pogo at alam niya rin yung mga personalidad na involved dito sa Pogo. Mm -mm. At alam niya rin itong mga sindikato na nag-ooperate dito sa Pogo dahil kung titignan natin yung mga dokumento sa Bamban, uh, mga partner niya ay mga sindikato may mga warrant of arrest na sa ibang bansa at uh, iba nga nakulong na at uh, partner niya dito sa Bamban Uh, Pogo Hub. At natuklasan din namin sa mga executive uh, session briefing na malaki yung perang nakukuha niya sa iba't ibang uh, sources. At uh, hindi lang pinag-uusapan natin dito milyon o daan milyon. Uh, malaki ang pera, bilyon ang pera na pinag-uusapan natin. Kaya ibig sabihin meron siyang koneksyon sa mga tao may pera. Ibig sabihin meron siyang koneksyon sa mga taong marunong mag-operate ng ganitong Pogo at uh, siya ang nagbukas ng pinto para makapasok sila dito sa ating bansa. At doon sa on, on the case of Porac, uh, nakita rin namin na meron din siyang uh, uh, mga meron din siyang eh uh, uh, ebidensya mm -hmm. na nagli sa kanya dito sa Porac uh, Pogo Hub. So ang ibig sabihin, uh, basta pagdating sa Pogo, uh, meron siyang malalim na kinalaman pagdating dito sa mga ganitong negosyo. Mm, certo -mm. win, eh po from a legal standpoint, I'm not a lawyer. Pero ito po yung mga naririnig natin na for one to be a star witness or at least uh, enter the witness protection program, dapat isa siya sa least liable or least culpable. Uh, in this particular case, uh, do you really think na baka baka siya mag-qualify dito? Kaya iiwan ko 'yan sa ating mga abogado, no? Uh, kung siya ay qualified, pero para sa akin dahil nga in pangalan niya front right and center uh, doon sa mga dokumento uh, bigyan kita ng halimbawa Peter doon Up. sa case ng Bamban siya yung nag-apply para sa letter of no objection yung mga pang yung, yung utilities tulad ng tubig internet kuryente lahat na sa pangalan niya uh, siya rin ang nag uh, nag-convert ng lupa doon sa Bamban kaya in my opinion and observation doon sa mga dokumento uh, hindi siya pwedeng maging list dahil siya yung naging kumbaga naging uh, facilitator nitong uh, itong uh, Pogo Hub sa Bamban pero alam ko rin na marami siyang alam no at mm -hmm. uh, sa personalidad at uh, yan ang dapat natin makuha rin sa kanya Ah, uh, Senator, ako po medyo nagtataka lang kung paano mangyayari kung siya po ay magiging star witness, bilang marami pong kaso ang i-file sa kanya, ano? Kapag po ba siya ay nag-file, una syempre maapektuhan yung mga cases na 'yan. Hindi po ba 'yan magbibigay ng strong evidence towards her guilt kung siya po ay maging star witness dahil meron siyang impormasyon na pwedeng maibigay? At uh, sa mga pag-aaral namin at uh, pagpaki-pag uh... Ah, uh, konsulta ko sa mga abogado at government lawyers natin. Tama si Peter na dapat list uh, guilty siya. Kasi mm -hmm. ko kasi nakikitang list guilty siya dahil doon sa mga dokumento na nakita namin, siya yung nag-apply, in fact siya yung nag-trigger para makapasok itong uh, Pogo Hub sa Bamban. Mm -hmm. So, uh, kaya parang uh, nakikita ko na kung uh, kung ang nakikita ko siya yung nagbigay daan para makapasok itong Togo Hub sa Bamban mm -hmm. through her, magaling sa magtagalog eh, So siguro nakakausap mm -hmm. nila itong mga local officials at uh, nakita naman natin na marunong rin siya sa mga pasikot-sikot ng ating proseso. So uh, naka, nakapasok siya sa local government of Bamban at uh, nakuha niya yung mga dokumento. Kaya nga nakapagpatayo ng ganitong kalaking uh, pasilidad sa uh, Bamban. So... Mm -hmm. Ang importante lang ay tuloy-tuloy yung pag-file ng kaso sa kanya para lubabas rin yung information. No? Kasi mm -hmm. importante na uh, hindi lang siya yung ating makasuhan kung hindi yung iba pang nasa likod. Dahil naniniwala ako marami pang nasa likod nito. Eh. Mm -hmm. Siya ay isa lang sa mga uh, sindikato na uh, na banggit ng paok Of course, hindi niya lang masabi mga pangalan under uh, investigation pa right now. Pero base doon sa mga information, isa lang siya sa maraming mga personalidad mm -hmm. na sa likod nitong mga pogo na nag-ooperate sa atin. Opo. And if papayag po siya na or or i-allow po siya na magiging star witness, di po, di po ba may nangyayari dyan na kapag pumayag sila, admission, magiging uh, lesser crime o lesser offense ang ipapataw sa kanila? Will that also apply, Senator? I have to again, I have to consult consult yung mga government lawyers natin. Mm -hmm. uh, Iwan ko sa kanila yon. Very technical yon and very legal, no? And of course may mga uh, may mga complication na dapat rin tignan. Kasi ang daming kaso eh. Mm -hmm. Hindi lang yeah. natin pinag-usapan yung human trafficking case. Mm -hmm. mm -hmm. uh, pinag-usapan rin natin dito kung kawaranto case, yeah. uh, may tax evasion case pa dahil Ah, uh, mayroong uh, ino-audit ang BIR Ngayon, hindi nga mag-connect-connect yung kita niya at saka yung kanyang uh, lifestyle. Mm -hmm. Yung uh, mayroong uh, money laundering case dahil hindi nga hindi niya din, din dinideclare kung saan ang yung yung pera. So maraming kasong ipapataw sa kanya. So dapat tingnan yung kabuuan kung ano yung uh, magiging takbo ng kaso. Senator Wind, so uh, July 10 daw uh, magre-resume yung hearings on Pogo sa uh, committee ni Senator Risa, no? of which you're a big part of. Uh, ang tanong ng marami, oh, so meron na po bang whole departure order para kay Mayor Alice Go? Meron na, or watch list lang ba siya? Kasi baka biglang pagdating ng July 10, wala na siya. Base doon sa disclosure ng uh, Bureau of Immigration, Last hearing, uh, nandito pa siya sa Pilipinas at yung ibang mga personalidad nandito pa. Uh, pero ang uh, pagkaalam ko, nasa watch list siya. Pero baka ma-upgrade to into a whole departure order kasi may final ng kaso. Mm -hmm. So uh, we have to get an update pa sa uh, Bureau of Immigration kung ano yung status niya. But as of last hearing, uh -oh. nandito pa siya at uh, meron siyang, uh, may watchlist na nakapataw sa kanya opo eh hindi naman uh, na hinuhusgahan na natin kagad ano pero uh, baka baka lang po magkaroon lang napakalaking embarrassing situation kapag ito uh, pa ang isa na nawawala di po ba na hindi makita-kita um be that as it may nagsasanga na po Senator win itong issue na ito ng uh, pogo uh, and as a matter of fact do, during the last hearing eh um, naging naging napakaingay uh, ng feedback uh, doon sa pagdalo ni Senator Lito Lapid do sa hearing na yon. And therefore, uh, may mga pinabulaanan siya um, na hindi kanya yung tinayuan ng Pogo sa Porak at uh, kung ano-ano pa, pati yung mayor nandun. Ang tanong po, will you will the committee uh, explore or uh, investigate the said allegations uh, relative to uh, Senator Lito Lapid? Uh, base sa kanyang uh, uh, statement ni Senator Lapid, yung kanyang uh, pinabulaanan at yung kanyang um, yung pinanggagalingan ng kanyang galit dahil uh, nasa senso na galit siya mm -hmm. ay yung uh, isang blogger na hindi naman niya pinangalanan during that uh, hearing uh, so doon ang galing no so Ah uh, alam niyo naman ang vloggers an, an uh, uh kahit sino pwede tsino pwedeng maging vlogger no yeah. so hindi, hindi hindi verified kung uh, totoo yung uh, sinasabi nitong blogger or paninira lang uh, but in my opinion uh, dahil hindi naman to verified report at wala namang uh, lumalabas rin sa mga uh, major news agencies natin hindi ko ako hindi ko hindi ako inclined yan Uh, marang mm -hmm. sa para sa akin lumalabas paninira yan dahil porket si Senator Lapid ay galing sa Porac o oh, yan ang kanyang uh, hometown eh itong mga taong to ay uh, kinakabit na sa kanya which is uh -oh. totally unfair. Uh -oh. Subscribe na sa Peller Radio Servicio YouTube channel.